guys, dito yun sa Aplichaw. Guys, ito po yung nagdadala ng cargo. Cargo ship, papunta po siya siguro sa Pilipinas. Abangan nyo, nandyan na yung Ayan ano guys, niya, oh. yung kanyang package. Bakit? Yung bagahe. Giveaway. Ayan guys. Nandito po kami sa Aplichaw. Aberdeen Aplichaw guys. Nandito kami. Tingnan nyo guys. So, ang ganda ng lugar. Promise. And guys, so, yung mga magaganda kong mga friend na lagi sa akin isa. Ayan siya guys, so. Nandito kami sa Tagaytay sa Pilipinas. Charot. Ayan guys, so. Ayan mga friend ko. Ayan. Sa Tagaytay ng Pilipinas. Charot, dito po kami sa Hong Kong, of course. Parang may kamukha lang sa Pinas natin. Ayan guys, ayan guys. So, titingnan nyo guys, ha. Pakita mo yung windmill. Ayan guys, may Malapit dito yung Ilocos. Ayan. Ilocos. Ayan, may Ano ito? windmill. Asan na yan? Ayan guys, so. Yun. Ayan, siya. windmill. Yun. Hawakan ko. Malapit lang, di ba? Ayan. Diba guys, kami ni friend ko. So samahan niyo ako guys, pupunta kami sa tabing dagat. Hello everyone! Nandito kami ngayon sa seaside Aplichaw. Tingnan niyo po yung tanawin doon, haraganda po. Kaya ito po kami ngayon naglalakad. Marami po dito mga boat o pangingisda yata. Tsaka yung mga barko doon, no? Di ko po alam kung ano po ito. Kaya ito guys, maggagala kami ng mga kaibigan ko. Ito yung kagandahan ng mga yan, no? Ganda yun sa mga boat na maliit. Roro. Pati dito may roro. Ito guys, ang ganda ng mga lugar. Ayan guys, kita mo yun. Sila lang. Ayun. At may taga-camera woman ako guys. Sino kaya? May taga-camera ko yan. Kaya uuwi na kami, oras na ng uwian actually. So, medyo pauwi na po kami. Thank you sa inyong lahat. May taga-hawak talaga. Napakaswerte ko may camera woman. Hi guys! May taga-camera woman. Hindi ako nagagala. Sana all. Dito tayo sa. Sana all. Hiwalay din kayo. Diba? Sana all. Sabay maghihiwalay. Anong lagay dyan? Anong problema dyan? Dumadaan siguro. Yung tawag yan. Pasilip na guys. Pwede? Sorry guys, nakipag-ano akong contact na magsilip ko sa camera. So may tinitingnan sila doon. Silip na guys, pero hindi ako na ang silip na ako. Papasana all ka na lang. Ga, mapapasana all ka na lang. Meron ba? Ay, oo. Sana all. Sana all may kasito. Sana all. Tingnan mo, pati ibon. With number. Paano tayo makarating sa kabila? Langoyin mo. Ayan, tatawid sila. Ayan. May bayad yan. Guys, may ibon. Ayan.
Ano kaya ito? Parang ano siguro yung ito tulay. Guys, yung ganda. Tulay. Ay, ang ganda ito. Ayan o. Ah, guys. Ayan o yung ito o. O diba? Siguro yun yung mga suso. Kung sa tabi akong dagat, baka... Susu o susu? Suso. Ano ba? Susu, susu. Ano daw, ang ganda daw ng susu. Susu. Ay, suso. Susu. Ang ganda ng nasa dibdib. Ito guys, oh. Doon yung dagat guys, pakita kasi. Ayan. Oo. Ay, hindi ko sa microphone. Kung bali, andun ko lang pala. Hello guys! Dito kami ngayon ng friends ko. Ayan guys. Malaki lang ito guys. Hindi ko mapupos kasi nga malaki. Busog. Tingnan na natin mo. Saan ba? Baka pumitik dito, ikaw masama pa dahil. Ay wala eh kasi binitawan niya eh. Nakawala. Ay, Ah, Sila'y bagyo. 我大喎，呢條唔係雞喎，呢條 wow! 食中頭喎， Yummy. 呢條唔係雞喎。 dami niya nakuha ng titi. Hindi yan matiti. Ilalim mo. Nakuha. 呢條好似剝剝皮魚啊，係啊，好甜嘅呢條嘢， Nakain niya? 哇正啊！我影下相先。 Pero yung yun, 啊，食咗啊，慢咗呢條，好似你嗰日煮嗰條有咁大條喎。 yung sarap yun. 係咪嗰條啊？ Di ba? Yung sarap, maliit mo. Sa kanyang malaki. Ay, gundo. 唔係雞嚟喎呢條。呢條嘢一條有隻夠啦。 Ano nila yan mamaya, steam. Okay guys. So, huwakan mo kay magpaalam ako. Guys, hanggang dito na lang ang aking vlog. Thank you for watching. Naway na sa mabuti kayong kalagayan sa panonood ng ating video. Lagi ko yung mag-iingat. Mahal po tayo ng ating Diyos. Bye! Bye, G. Bye.